back to my channel. This is the Patendanable Cuties. O, diba? Kumusta ang lahat? Hope everyone is well. Ayan. So, for today's video, mag-unbox po tayo ng something. So, hindi lang isa, kundi dalawa. Charing. Dalawa talaga. O, diba? Mapapasana all ka na lang talaga. Charing. Okay. So this is the first one. And this is the second one. Oh, diba? I would like to tell you the story about these two gifts. Ito siya. This is actually for my wedding anniversary present this coming February 27th. Oh, diba? Oh, wala pa to siya, guys. Kaya matagal to nabuksan, guys, kasi nahuli to siya. This one, this is my Valentine present, but ano siya, nahuli na kasi siya, guys, kasi hindi siya available sa store. So, ayan, ni-request pa to siya. The following week, ayan, available na siya. Pinuntahan namin to check. Nagbigay sila ng dalawang kulay. So, meron doon dalawang kulay, but I choose this one for me. Ito siya, dumating lang talaga nung Valentine's Day. Kaya, ayun, siya po talaga ang nabiyayaang Valentine present. Charing, nabiyayaan talaga. Ito siya, promise to ng asawa ko. Kaya, ayun, diba? Ay, mapapasana all ka na lang talaga sa asawa ko. Ayan, so let's open it. Kasi nakikita nyo na talaga ito siya, guys. For now, kasi hindi ko siya na-unbox. Together na sila for today's video. Okay. Let's open this one. Ayan. Small but beautiful. Nasa kanya na talaga ang lahat. Diba? Maliit siya pero cute. As in, maganda. Sobrang maganda. Parang ako. Wow! Oh, diba? Okay, let's open now, guys. Okay. Yes! Oh my God! Sobrang cute niya. Sobrang liit. So small, but terrible. Terrible talaga. Terrible kung sa Spanish. Alam niyo naman, so sa mga nakakaalam sa akin, I really like small bags. Ayan, maliliit na bags. Kasi, ayan, di ba? Again, masakit po sa aking balikat. Maganda talaga ang maliit kasi sobrang siya, komportable, tsaka anywhere you will go, ayan, mabilis mo siyang magagrab kung saan-saan ka makakapunta nito, guys. Ito siya, napakita ko na sa inyo. Yes, it's an Hermes. It's called Mini Kelly. Yes, Mini Kelly Chevre. Oh, I don't care. Basta yun ang pangalan niya. Mini Kelly Blue Chevre. Charing. So, ayan. Let's open inside. Ayan. You can only twist the middle. Ayan. Ayan, no? Ayan. Ganun siya, guys. Pag i-open. Magkakasya po dito yung phone, yung cards. Oh, di ba? Cards mo lang. Huwag ka na magdala ng cash kasi just to make safe. O, ayan. Tsaka ito yung sling. Ang nagustuhan ko lang to sa kanya, guys, kasi gold hardware siya. Tsaka guys, bihira mo tong makikita kung saan-saan kasi kung bibili ka talaga sa Hermes, hindi mo talaga sila makikita sa store. Ayan, lahat ng mga gustong bumili is nagpapa-cute talaga yan sila. Nagpipilahan! Siguro mga libo-libong nakalinya doon. The better option is, ayan, maghanap kayo ng mga consignment, yung mga trusted consignment, yung mga nagbibenta ng mga bags na mga authentic talaga, ayan. Dapat i-research mo rin talaga yung mga consignment store para hindi ka ma-scam, o diba? So perfect! Kaya yun ang option na dapat mong gawin para much lesser din yung mababayaran mo sa original price. Nakakaiyak ang price, guys, kaya ayoko na lang talaga sasabihin sa inyo. I don't like to mention it also. Ito yung loob. At diba, maliit siya pero ay, grabe. It's so rare. Yan, hindi mo talaga siya makikita kung saan-saan, guys.
So, excited ako. O, ganito siya, guys. Oh, cute siya. Parang ako. Sana all. Ayan. Ang ganda niya, guys. Sobrang soft. Sobrang, o, diba? First time kong nakahawak ng Kelly, guys. Kasi, ito lang po talaga yung Kelly bag ko. As in, pinili ko siya. It's mini. Kasi kung saan-saan kasi ako pumupunta. Diba? Maganda pag nasa travel ka tapos may ano ka, maliit na bag. O, diba? Hindi yung malaki. Ayoko ng malaki na bag. Meron naman ako, guys. Pero, just for travel lang. Mga ganon. Ayun, ginagamit ko siya. Diba? Sobrang nakaka-inlove talaga siya, guys. So, this is my wedding anniversary present. Pero sa Valentine's Day siya dumating. Yan. Again, paulit-ulit. Kaya ganon. Pero, in my heart, it's my wedding anniversary present talaga siya. So, let's proceed to the next one. Oh, diba? Ang ganda. Ang bongga. Yan. Sobrang ano talaga siya, guys. Kakaiba. Kakaiba. Ginagawa mo. So, ang story naman ito is, ng Valentine's Day, hindi ko ini-expect na bibilhan ako ulit ng asawa ko ng something. Kasi, meron na talaga akong bag. Meron na ako nito. I am very, very contented already. Ang saya-saya ko na, guys. I don't need anything more. Tsaka masakit sa bulsa, di ba? Baka akalain ng asawa ko, lagi ako naghihingi. Pero hindi ako pala hingi, guys. Sa mukha akong ito, hindi po ako nang hihingi. Para sa kaalaman ng lahat. Pumunta kami sa mall habang naglalakad, like normal shopping. Ayun, hindi ko na-expect na ni-grab ako ng asawa ko doon sa Tiffany. Sa mga nakakaalam sa Tiffany, hello! Ang gusto niyang bilhin para sa akin, guys, is yung ring. Yung ring talaga na terno doon sa cross ko na necklace. Sobrang mahal, guys. Happy na po talaga ako. Hindi ko na kailangan kasi I have my bag coming already. You know, for our wedding anniversary. Yun sinabi ko sa kanya. Sabi niya, no, iba yun. I want to give you something for this Valentine's Day. Sabi niya. Sabi ko, nagbablush po ako. Maraming hearts po ang nakikita ko sa paligid. Hindi po talaga magpapawat yung asawa ko. So, sabi ko na lang sa kanya, Daddy, kung bibilhin mo ito para sa akin. Ginagawa mo. Bag na lang. Diba? Nag-ask pa talaga, no? Sa harapan lang po itong Louis Vuitton. Nung pumunta kami sa LV, nag-ikot-ikot kami, So, wala akong nagandahan. Pero, maganda naman sila lahat. Pero, yung napi-feel mo sa heart mo, diba? Yung dapat, yung bibilhin mo is yung talagang na-attract ka, yung talagang in love ka sa isang bagay. Hindi yung kung ano-ano lang bibilin mo, guys. Ayun, naalala ko yung pumunta kami sa Queenstown sa New Zealand. Ganito siyang bag. Yung pagpasok mo pa lang, yung feeling ba na pagpasok mo pa lang sa Louis Vuitton shop is nagaganon, wow! Baga ganun yung mga feeling na ganun. So, yun, hinanap ko talaga sa yung SA ko. Yung SA, si Yiyi, not available. Not available. Kaya, yun, na-delay po siya ng isang week. After Valentine's na siya nakuha, guys. Kaya ito siya po ang na timing sa Valentine's Day. Let's do the unboxing! Nahuli na siya, kaya niswap ko na lang siya sa wedding anniversary present ko. Pero, in my heart, ito talaga siya, guys. Kasi, iba talaga ang wedding anniversary than Valentine's Day, diba? Mas, mo yun talaga, unforgettable moment mo yung wedding talaga. Every day is Valentine's Day sa amin. Kaya, mapapasa na una lang kayo sa akin. So, here's the receipt. Let's open it. Hindi rin ako makapag-antay. Ayan.
Kakaiba din to siya, guys. Kakaibang ganda, kakaibang beauty. Parang ako, kakaiba. Wow! Ganito talaga ang feeling pag, guys, masayang masaya, excited na excited. Parang naubusan na po ako ng hininga, but I'm still fighting for it. Eat. Diba? Oy, kakaiba din yung packaging nila this time. So, okay yan. So, yan. Super sealed pa siya talaga. I have card. This is from Louis Vuitton, guys. To Natalie, happy anniversary and Valentine's Day. Diba? Love from Yigi. Thank you so much, Yigi. I'm so impressed and I really appreciate it. Yeah, thank you so much. Yeah, thank you so much. So, okay na, guys. Ayan, super sealed. So, diba, maliit din siya. Maliit. It's another maliit thing. Maliit thing. Let's open it now. No, wala nang paligoy-ligoy. Ayan siya, guys. Ayan, diba? Ang ganda niya. Super cute. Nababagay po siya sa aking damit for today. Sa aking outfit. Ayan, guys. Sobrang ganda niya, guys. As in, yeah. This is the mini capucines. Yes. And, with a python handle. Ayan. Tsaka dito din sa logo niya, may python din siya na leather. Yes. In white color. Yes. And then a gold hardware. Ayan. Yes. Ang ganda niya, guys. Super cute din niya talaga. As in, hinanap ko talaga siya. And then, this is the sling also. Yes, it's thicker than blood. So this one, ayan, dito natin siya i-attach. Ayan, sobrang ganda talaga niya, guys. As in, mababaliw na naman ako nito. Maganda to siya, guys. As in, wala kasi ako masyadong white na ba, guys. Kaya maganda din to siya pang party. Sa parang night out, may wedding anniversary, any occasion, guys. Yeah, perfect talaga to siya gamitin. Yes. Yes. So, diba? Ang ganda ka na. Tapos sa loob, guys, ayan. May siya, mga compartments too. Tsaka iba din yung niya, guys. May din siya. Packet. Yan siya, guys. Ay, naku, ang beauty naman ito. Sobrang ganda ng beauty ko. Ayun, ang ganda-ganda. O, diba? Another collection. So, ayan, sobrang ganda ko. Yan, ang ganda talaga niya, guys. Tsaka ito, guys. O, diba? Ito medyo malaki siya, pero maganda rin. Hindi rin siya nagpapatalo. Saka ito siya, guys, nagbibigay ng sparkle in your life sa gabi. Kasi nag-ano ito siya, guys, spark. Shiny. Diba? Ay, ang ganda. Ang saya-saya ko, guys. So that's all for today's video. Thank you for watching and thank you sa pag-antabay palagi sa aking mga pakulo. Pakulo talaga. Thank you so much. Thank you so much, everyone. Thank you so much and see you soon. Thank you so much. Have a good day. Bye-bye.